Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Danyo. Taong 1958, Cuenca, Batangas. Magtatatlong taon na ang lumipas. Magmula noong lumipat si Danyo sa Cuenca. Malayo ang pinanggalingan niya, pero dahil sa tadhana, aksidente siyang napadpad sa lugar na yon. Maraming pinagdaanan si Danyo para lamang makarating doon. Kaya nung makahanap na siya ng lugar na ituturing niyang tahanan, labis ang naging pasasalamat niya. Kung hindi ninyo na itatanong, tubong Iloilo itong si Danyo. Marami siyang kamag-anak sa Pototan at hindi rin may pagkakailang maayos doon ang buhay niya. Ang kaso lang, nang malaman ng kanyang pamilya ang tungkol sa kanyang itinatagong abilidad, nagsimula na yung kapuutan siya. Batid kasi ng mga ito, hindi sumusunod sa kanilang alituntunin bilang lahi ng mga aswang, itong si Danyo. Malayo rin siya sa kanyang mga kapatid, dahilan para kapuutan at kainggitan siya ng iilan. Sa pagdating kasi ng puntong natuklasan ng mga matatanda sa kanilang pamilya ang tungkol sa kanyang itinatagong abilidad, napagtanto ng mga ito na maalamat ang taglay na kanyang kakayahan. Sa 1,000 miyembro ng kanilang pamilya, bibihira pang magkaroon ng ganon ayon sa mga ito. Matatawag ding Diyos ng kanilang lahi ang taong magtanga nito, buhat sa hindi nito masukat na abilidad. Ayon pa sa matatandang kanyang nakausap, sa pamamagitan ng mata ng nagtatanga ng abilidad na yon, makokontrol nito ang lahat ng ikikilos ng mga aswang sa kahit na anong uri at lahi. Kung nanaisin, kaya nitong maglikha ng isang malaking hukbo ng mga nilalang na pawang matatapat sa mga iuutos niya. Dagdag pa ng mga ito na, sa paglipas ng mga panahon, hanggat may nararamdamang sakit, galit at poot ang nagtatanga nito, walang hangganang magiging pag-unlad nito. Kung papalarin itong si Danyo, maaari siyang makatawag ng isang gabay na nagmula pa sa ilalim ng impyerno. Dagdag pa nito na, ang mga kalungkutan at sakripisyo ang huhubog sa lahat ng abilidad na hangad niyang makamit. Mas lalo rin yung lalakas kung wala siyang magiging kakontentuhan sa kanyang buhay. Matapos naman itong mailahad ng mga matatanda, agad naman siya nitong hinirang bilang pinuno ng kanilang angkan. Kung tutuusin, kayang-kaya na sana niyang kontrolin ang lahat ng kanyang kapamilya, ngunit hindi niya ito ginawa. Kahit nasa ganoong estado kasi itong si Danyo, minarapat niyang mabigyan ng sariling kalayaan ang mga ito. Inaasahan din niyang may mga kadugo siyang kumikimkim ng inggit at galit sa kanya, kaya sa lahat ng oras naging mapagmasid siya. Ang kaso lang, habang tumatagal ang kanyang pakikisama, hindi niya namalayan na inuunti-unti na pala ng mga ito ang kanyang pamilyang walang kamuwang-muwang sa mga nangyayari. Hindi naglaon, nang mataong hindi nakauwi ng isang gabi itong si Danyo, doon na isinagawa ng mga ito ang pagpatay sa kanyang mag-iina. Inabutan pa ng sumunod na araw bago niya nalaman ng kagimbal-gimbal na kaganapan na siya namang naging daan upang mabalot siya ng matinding puot at galit laban sa mga ito. Sa sobrang galit na naramdaman noon ni Danyo, unti-unti namang lumabas ang mga senyales sa maalamat na abilidad na kanyang taglay. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, habang nasa kasagsagan ng lamay ng kanyang pamilya, napansin ng mga matatanda ng angkan nila ang pagkakaroon ng dalawang itim ng kanyang mga mata. Nagkulay dugo na rin ang paikot nito at nakakita na sila doon ng iba't ibang uri ng simbolo na animoy ginagamit sa pagsasagawa ng isang makapangyarihang ritual. Dahil sa ipinamalas noon ni Danyo, kahit ang mga gabunan
bigong makatitig sa kanya ng diretso. Pinangingilagan na rin siya ng mga ito. Gawa ng kapag lumalapit sila, pakiramdam nila mawawalan sila ng bait. Ang sarili kasi nilang wisyo, unti-unting hinihigop ng presensya ni Danyo. Hindi naglaon. Nang mapansin naman niya ang tungkol sa bagay na yan, doon na siya nagpasyang lumayas sa kanilang lugar pagkatapos niyang mapagbayad ang mga nilalang na may sala sa pagkawala ng kanyang mag-ina. Dumaan pa ang mga araw. Sa tulong ng mga kaibigan niya, natuntun niya ang mga nilalang na yon. Huli na nang malaman niya, kadugo niya pala ang mga ito. Gayunpaman sa kabila nun, hindi niya ito pinakitaan ng awa. Gamit ang kanyang abilidad, sapilitan niyang inalipin ang mga ito. Sa loob ng 1 buwan, pinaiikot niya yon sa kanilang lugar para kumain ng mga duming itinapon ng tao. Ipinalit na rin niya yon sa mga kalabaw na ginagamit sa pagsasaka upang mas maramdaman ng mga ito ang matinding kalungkutan na kanyang nadarama. Nang medyo malagpasan na niya ang matinding paghihinagpis, inutusan niya yung kumuha ng malalaking tipak ng bato mula sa bundok para dalhin sa sentro ng kanilang lugar. Bago naman pumutok ang bukang liwayway ng sumunod na araw, tinawag niya ang lahat ng kaangkan nila. At nang magkatipon na yon sa gitnang bahagi ng kanilang pugad, doon na niya inutusan ng 5 salaring aswang na pumaslang sa kanyang pamilya. Upang maipakita ang galit niya, ipinako niya ang mga nilalang na yon sa malaking tipak ng bato gamit ang maso. Nang maisakatuparan na niya ito, pinabagsak niya ang batong yon kung saan naroon ang katawan ng mga nilalang na kanyang kinakasuklaman. Nang mapisak na ang mga ito, hindi na rin siya nagdalawang isip na bumalik sa kanyang pamamahay para magligpit. Marami ang pumigil sa kanyang pag-alis, pero hindi siya nakinig. Ayon sa kanya, hanggang nasa putotan siya, walang katapusan ang inggit na mararamdaman ng mga kadugo niyang naghahangad ng kanyang kapangyarihan. Para sa ikatatahimik din ng kanyang buhay, hangad niyang magpakalayo-layo na lamang. Nang marinig naman ng lahat ang kanyang naging desisyon, wala na nga itong nagawa, kundi ang sumang-ayon. Mahirap man yun para sa kanila. Yun na lamang ang naisip nilang paraan para mapalaya sa bigkis ng kanyang kapalaran, itong si Danyo. Sa ilang buwan niyang paglalakbay, aminado siyang unti-unti na nga siyang lumalayo sa kanyang lugar. Hindi naglaon. Nang marating niya ang Luzon, doon na siya naghanap ng kanyang mapagtitirhan. Nang marating niya ang lugar ng Cuenca, nakahanap siya ng isang matinong trabaho, kaya nagpasya siyang doon na mamuhay hanggang sa kanyang pagtanda. Pagkakargador ng mga gulay na binabiyahe sa iba't ibang lugar ang kanyang gawain doon, kaya na may kahit papaano, nagampanan niya ito ng maayos. Para kay Danyo, pabor sa kanya ang ganoong trabaho, lalo pat wala siyang pinag-aralan. Lumipas pa ang mga buwan. Sinimulan niyang magtayo ng sarili niyang tahanan. Hindi niya na kasi gusto pang magtagal sa kanyang tinutuluyan, lalo na't maraming bagay siyang dapat na isaalang-alang. Dahil naman sa kanyang matinding pagtitipid, sa loob lamang ng madaling panahon, nakagawa na siya ng kanyang barong-barong. May mga napundar na rin siyang gamit, kaya nang mapagtanto niyang maaari na niyang mapagtirahan ng bahay na kanyang ginawa, hindi na rin siya nagdalawang isip na lumipat. Tuwang-tuwa si Danyo sa kanyang naging pundar dahil sa mga kalayaang maidudulot nito sa kanya. Sa isip-isip niya, makakauwi na siya ng walang inaalala, tapos makakapagluto na siya ng kahit anong gustuhin niya. Hindi lang yon, marami na rin siyang magagawa, kagaya ng pag-imbak ng maraming kahoy bilang panggatong. Sa pagsapit naman ng taong ito, aminado siyang sanay na siya sa lugar. Marami na rin siyang kakilala,
kaya halos gabi-gabi may mga dumadayo sa kanya para makipag-inuman. Mabait na klaseng tao itong si Danyo. Magaling din siyang makisama, kaya hindi na nakakapagtaka kung marami siyang kaibigan. Hindi lang yon, likas din sa kanyang mapagbigay at tumulong sa mga taong nangangailangan. Alam niya kasing tanging yun na lamang ang kanyang magagawa para naman makabawi ng kahit konti sa mga taong dumadamay sa kanya. Sa katunayan, pinuno, wala na talaga sa isip noon ni Danyo ang magkaroon ng kalabang aswang. Sa 3 taong paninirahan niya kasi sa Cuenca, napakadali niya lang makakita ng mga taong nagbabalat kayo. Yung iba nga, inaabisuhan na niyang umalis na sa lugar na yon dahil kahit walang ginagawa ang mga ito sa kanya, naaalibadbaran siyang yon ay makita. Hindi naman siya masisisi ng mga aswang. Gawa ng alam din naman ng mga ito ang kanyang madilim na nakaraan. Ang kaso lang, isang gabi, habang nagiinuman silang magkakaibigan, may napansin siyang kakaibang marka sa katrabaho niyang kasalitan niya tuwing may biyahe sa pinagtatrabahuhan nila ng gabi. Alam din ni Danyo na hindi yon nakikita ng taong yon, gawa ng sa unang tingin, napansin na niya ang sabulag na bumabalot dito. Upang hindi naman ito maalarma sa kanyang mga nakita, sinimulan niya yung tanungin ukol sa estado ng pamilya nito. Kadalasan kasi sa mga taong nagkakaroon ng marka, may buntis sa pamilya nila. Kahit kasi hindi niya pa yun nakita ng malapitan, nasisiguro niyang marka yon na nagmula sa isang aswang. Sa kanilang pag-uusap, nalaman naman niyang buntis nga ang asawa nito. May anak din yung nasa edad 1 taong gulang na maaaring isa rin sa mga binibiktima ng mga nilalang. Dahil dito, agad naman niya yung inabisuhan na magpakonsulta na sa albularyo. Pananakot pa niya, mapanganib para sa mga buntis ang walang proteksyon. Subalit nang marinig naman yon ng kanyang kasama, sa halip na maniwala yon sa kanya, tumawa lang naman yon habang sumasagot ng, "Ano? Naniniwala ka rin sa mga ganyan, Danyo? Tanda-tanda mo na para matakot sa mga kwento ng matatanda. Iinom mo lang yan. Baka sakaling mahimasmasan ka." Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, bigla naman siyang natigilan, gawa ng hindi niya inaasahan ang ganoong sagot ng kanyang kaibigan. Akala niya kasi, sa lugar na yon likas na sa mga ito ang paniniwala sa mga ganoong uri ng nilalang. Pero nagkamali siya. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na hindi na gaanong pinaniniwalaan ng mga aswang sa mga malalaking bayang karatig lang ng lugar nila. Ang impluwensyang nagmumula sa mga ito ang siyang naging daan upang mawala na rin ang ganoon nilang paniniwala. Pagtatapat pa nito na, sa lugar nila, tanging matatanda na lamang ang naniniwala sa mga aswang. Marami na rin sa kanila ang nagsasabing katawa-tawa yung paniniwala, dahilan para magawa nila yung pagtawanan sa halip na matakot. Matapos namang marinig ni Danyo ang lahat ng yan, seryoso naman niyang tinitigan ng kanyang katrabaho habang sumasagot dito ng, "Huwag kang umastang alam mo ang lahat. Sa halip na tumawa ka, matakot ka. Yung pagiging kampante mo ang magdudulot ng kapahamakan para sa pamilya mo. Nawalan na ako ng pamilya, kaya ayoko maranasan mo ang sakit at hirap na pinagdaanan ko." Pagkalahad naman ni Danyo ng mga katagang yon, lahat ng kainuman niya tumahimik. Maigi nitong pinakinggan ang bawat salitang namumutawi sa kanyang bibig na parang paniwalang-paniwala ang mga ito sa mga bagay na kanyang sinasabi. Sa loob lang din ng ilang minutong pagsasalita niya, nakumbinsi niya ang katrabaho niyang nagtatanga ng marka. Maya-maya pa,
Hindi na rin siya nagdalawang isip na ilahad dito ang mga kinakailangan nitong gawin upang mapagtagumpayan ang sitwasyong kanilang kinakaharap. Nangako rin si Danyo na tutulong kung sakali mang wala itong mahanap na albularyo sa Cuenca. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, unti-unti naman niyang napapansin ang tila bang pagbabago ng mga pinag-uusapan nilang paksa. Kung kanina puro tawanan ng grupo nila, ngayon maingat na nilang pinag-uusapan ang tungkol sa pamamaraan ng pakikipaglaban sa mga ganoong uri ng nilalang. Hindi naglaon, matapos naman ang kanilang naging pag-uusap at inuman, inabisuhan niya itong bumalik kinabukasan. Dagdag pa ni Danyo na magsisimula na rin siyang makiramdam sa paligid nila. Kapag kasi natukoy niya kung sino ang mga nilalang na yan, hindi na siya mahihirapan pa na komprontahin ang mga ito. Nang marinig naman yon ang kanyang mga katrabaho, tumangulang naman ito, hudyat ng pagsang-ayon. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, maaga pa yung tumungo sa kanyang pamamahay. Personal na rin siya nitong inimbitahan sa bahay nito nang sa gayoy makita niya ang kalagayan ng asawa nito. Sa kanilang paglalakad, wala namang naikwentong kakaiba ang katrabaho niya. Ayon dito, normal pa rin naman ang kanyang kinakasama, maliban na lamang sa pamimilipit nito tuwing gabi. Ang pakiramdam ng asawa nito, parang may kamay na humahawak sa loob ng kanyang sistema. Sinubukan na rin niyang patingnan nito sa espesyalista, ngunit sa kasamaang palad, wala naman itong natukoy na sakit. Dahil sa ganoong sitwasyon, inakala na lamang nilang normal lang ang pangyayaring yon. Dagdag pa nito na, hindi naman sila gaanong nababahala dahil maliban sa pamimilipit nito gabi-gabi, wala na itong nararamdamang kakaiba sa katawan. Matapos naman itong mailahad ang mga bagay-bagay, doon na rin niya tuluyang nakumpirma na biktima nga ito ng isang lahi ng aswang. Kung hindi rin siya nagkakamali, lahi ng abtik ang kasalukuyang gumagambala rito. Malapit yung kadugo ng mga tiktik, ngunit di hamak na mas malakas ang mga ito. Kilala rin ng mga abtik sa bilis ng kanilang pagpapadami at sa pamamaraan nila ng pambibiktima. Mga bata lang din ang kinakain nila at ang pinakapaborito nila sa lahat ay yung mga sanggol na hindi pa nakakalabas sa sinapupunan. Kapag may naamoy sila na gano'n na malapit, kahit mga karibal nilang aswang sa pagkain, hindi nila pinapakitaan ng awa. Para sa kanilang paborito, nakahanda silang pumatay makuha lamang ito. Mariinding inilahad ni Danyo, ipinadaan sa kaibigan niya ang marka para kung sakali mang patingnan nila ito sa albularyo, hindi ito basta-bastang makikita. Akalain kasi ng albularyo, isang pangkaraniwang sakit lang ito, buhat sa kawalan ng marka ng aswang na gumagambala rito. Dagdag pa ni Danyo, ang ganoong abilidad ang nakakapangilabot sa hanay ng mga abtik. Bukod kasi sa hindi mo ito kaagad mapapansin, magkakaroon ka lang din ng ideya kapag huli na ang lahat. Maliban din sa bagay na yan, mapanganib kaharapin ng mga ganoong uri ng nilalang. Bukod sa likas nilang kakayahan, hindi rin masukat ang kanilang lakas at kapangyarihan. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, paniwalang paniwala naman ang kaibigan niya. Alam nitong hindi siya nagsisinungaling, buhat sa lawak ng kaalaman niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagdating naman nila sa bahay nito, agad namang tumambad kay Danyo ang iilang palatandaan ng presensya ng mga abtik. Umikot na yon sa buong paligid ng bahay at base sa kanyang mga nasilayan
araw na lamang ang magiging pagitan bago umatake ang mga nilalang. Siyempre, dahil sa ayaw naman niyang talikuran ng kanyang kaibigan, nagpasya siyang gawin ang lahat para mailigtas ang anak nito. Maya-maya pa, pagsilay naman niyang nasa maayos na estado ang kinakasama ng katrabaho niya, agad naman siyang bumalik sa kanyang tahanan para kunin ang punyal na kalimitan niyang ginagamit kapag may paparusahan siyang nilalang. Upang masigurong wala rin siyang makakaligtaang pangyayari, humingi siya ng abiso dito ukol sa balak niyang panunuluyan muna sa tahanan nito. Nang marinig naman yon ng kanyang katrabaho, walang pag-aalangan naman yung sumang-ayon. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, pasimple naman niyang pinag-aralan ang buong paligid. Maigi rin niyang pinakiramdaman ang presensya ng mga abtik upang malaman niya ang pagdating ng mga ito bago pa man yun makalapit sa bahay ng kanyang katrabaho. Ang kaso lang, noong gabing yun purong pagpaparamdam lamang ang ginawa ng mga ito. Marahil ay kagaya ni Danyo, nagmamasid din ng mga nilalang na yon sa bahay ng kanilang biktima. Dumaan pa ang mga araw, nagpatuloy pa rin ang kanyang panunuluyan sa bahay ng kanyang kaibigan. Upang mabantayan naman nila ang asawa nito, minarapat naman niyang makiusap sa kanilang amo. Dahil sa sitwasyon, nagdesisyon naman niyang wag na munang papasukin ng gabi ang kanyang kaibigan. Sa halip, pinagsabay na lamang sila nito ng umaga para naman kahit papaano may kikitain pa rin ito. Isang linggo pa ang lumipas, nanatili pa ring nagmamasid ang mga nilalang. Sinubukan na rin noong hanapin niyo ni Danyo, pero tila bang naging mailap ang mga ito. Hindi niya mawari kung ano nalaman ng mga nilalang na yon, ngunit may kutob siya na baka naramdaman na nito ang kanyang presensya. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang agam-agam, pinili niya pa ring manatili sa bahay ng kanyang kaibigan. Akala niya hindi nagagambala ang mga nilalang na yon, pero dumating ang isang gabi na nagimbal na lamang siya sa kanyang mga nadatnan sa labas ng bahay nito. Nataon kasi noong lasing itong si Danyo, kaya hindi niya napansin ang pagdating ng mga nilalang. Pagsilay naman niya sa sala ng bahay, wala siyang ibang nadatnan maliban sa mag-iina ng kanyang kaibigan. Nakayakap yun sa bawat isa na parabang may kung anong nangyayari sa mga ito. Pagsilay naman niya rito, agad naman niya yung tinanong ukol sa kasalukuyang sitwasyon. Nakakapanibago rin kasi yon para sa kanya, lalo pat hindi malimit na nagigising ang mga ito sa kasagsagan ng gabi. Nang marinig naman yon ng asawa ng kanyang katrabaho, agad naman itong inilahad sa kanya ang ginawa nito. Ayon sa babae, nasa labas ang kanyang asawa dahil sa mga panauhing kanina pang nang iistorbo sa bahay nila. Makailang beses na rin niya itong ginising pero sa kasamaang palad, nabigo ito. Dahil sa alam ng asawa nito na wala na yung mapagpipilian, kung kaya't nagdesisyon yung kaharapin ng mag-isa ang mga nilalang. Nang marinig naman yun ni Danyo, hindi na rin siya nag-alangan pang lumabas ng bahay. Pagbukas niya ng pinto, agad namang tumambad sa kanya ang kaibigan niyang nakaluhod na sa harap ng mga nilalang. Naliligo na rin yun sa sarili nitong dugo, tapos lupaypay na rin ang dalawa nitong kamay. Hindi lang yun, napansin din niya ang malalim nitong saksak sa katawan, indikasyon na hindi maganda ang pinagdaanan nito bago yun mapasuko ng mga nilalang. Matapos naman niyang masilayan ang pangyayari, dali-dali naman siya roong lumapit. Pagsilay naman sa kanya ng mga abdik, agad naman yung napaatras, buhat sa presensyang bumabalot sa kanyang katawan. Noong una, wala pa yung kaide-ideya kung sino siya. Pero nung maipakita na niya ang kanyang maladugong mga mata, doon na naunawaan ng mga ito
ang nilalang na kanilang kinakaharap. Upang makaiwas naman sa tiyak na panganib, sinubukan ng mga abtik na humingi ng tawad sa kanya. Nangako rin ng pinuno nitong hindi na nila gagampalain ang pamilyang yon kung sakali mang paalisin sila ni Danyo ng mapayapa. Kalakip din ng pagwiwika nito ay ang pagramdam naman niya ng labis nitong pagkasindak sa kanya. Sa isip-isip noon ni Danyo, ano naman kaya magagawa ng mga nilalang na yon kung sakali mang hindi siya sumang-ayon? Wala rin sa kanyang isipan na paalisin ng mga ito, lalo pat kung nagkataong hindi niya namalaya ng tungkol sa mga ginawa nito. Paniguradong hindi rin ito sasantuhin ang pamilya ng kaibigan niya. Upang hindi na rin yung tularan ng iba, nagpasya siyang lipulin ang mga abtik na kasalukuyang kasama ng gabunan nito. Matapos naman niyang mapagpasyahan ng tungkol dito, mariin naman niyang inilahad sa nilalang na wala siyang balak na patawarin ng mga ito. Pagsambit naman niya ng mga katagang yon, agad naman niyang hinugot ang tangan niyang punyal, sabay sugod sa kinaroroonan ng mga ito. Dahil sa kanyang ikinilos, wala namang nagawa ang gabunan, kundi abisuhan ng mga kasamahan nito na salubungin siya. Akala ng nilalang na yon, hindi niya pa nagagawa ang kanyang mga hakbang, pero pagtitigan naman nilang dalawa, bigla namang napansin nito ang dahan-dahang pagbagal ng oras. Unti-unti na ring nandilim ang paningin ng nilalang na yon, hanggang sa kalaunay nadatna nito ang sarili nitong wisyo na nakatali na ng kadena. Sa harap niya, naroon ang espiritu ni Danyo, nakatayo at tila bang nakikipag-usap. Maya-maya pa, nang medyo malinaw na sa nilalang ang kanyang sinasabi, nalaman nitong nasa ilalim na palayo ng kanyang mahika. Pag-utos naman niya sa espiritu ng gabunan na gawin ang kanyang nais, bigla na lamang nitong nasipat ang mga kasama nitong pilit pumipigil sa kanya. Ngunit sa kabila nito, patuloy pa rin yung umaatake hanggang sa kalaunay makapaslang na yon ng iilan sa kanyang mga kadugo. Dahil sa ganoong pangyayari, di naman ito maiwasang mapaiyak habang paulit-ulit na sinisigawan itong si Danyo. Isinumpa ng nilalang na yon sa kanyang harapan na kahit sa kanyang kamatayan, hinding-hindi niya yon patatahimikin. Dagdag pa nito na siya ang magiging bangungot ni Danyo sa mga nalalabi nitong araw sa mundo. Nang marinig naman ni Danyo ang sinabi nito, napangisi lang naman siya habang sumasagot ng, "Wala kang kapangyarihan para gawin yan. Alam mo ba ang gagawin ko sa kaluluwa mo pagkatapos kong pakinabangan ng katawang lupa mo? Ikukulong kita sa garapon at ibabaon kita sa lugar kung saan wala na sa iyong makakakita. Habang buhay kang mananatili sa loob nito hanggang sa sumapit ang araw ng paghuhukom. Ihanda mo ang sarili mo kung ako sa'yo, sapagkat sa loob ng kulungang yon, napakabagal ng oras. Sapat ng parusa ang matinding kalumbayan na naghihintay sa iyong kaluluwa." Dagdag pa ni Danyo, utusan niya rin ang kaluluwa nito na huwag umalis sa loob ng bilangguan. Sa pamamagitan ng kanyang abilidad, hindi ito magiging mahirap sa kanyang gawin. Matapos naman niyang mailahad ang mga katagang yon, patuloy naman niyang kinontrol ang katawan nito. Inutusan na rin niya ang iilan sa mga abtik na sumailalim sa kanyang kapangyarihan na simulan na ang pagpapakamatay. Yung iba naman, inutusan niyang dalhin na muna ang mga bangkay ng kanilang kasama malayo sa baryo bago nito kitilin ang kanilang mga buhay. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ring naglaho ang mga nilalang na yon. Nang maikulong na niya sa bote ang kaluluwa ng gabunan, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa pinakamalapit na bundok upang yon ay ilibing.
Matapos niya itong gawin, bumalik siya sa bahay ng kanyang katrabaho na para bang walang nangyari. Dahil sa alam naman niyang ligtas na ito, minabuti naman niyang dalhin yun sa manggagamot. Ilang araw din yun doong nagpagaling, hanggang sa kalaunay mabawi na nito ang dati nitong lakas. Magmula noon, mas lalo naman silang naging malapit sa bawat isa. Masaya naman noon si Danyo kahit papaano, gawa ng hindi tumalikod ang kaibigan niya sa kanyang hininging pabor. Lumipas pa ang mga taon, nang tumanda na rin siya, doon na siya nagpasyang bumuo ng panibagong pamilya. Ang kaso lang, nung magkaanak itong si Danyo, hindi nito minana ang kakaibang biyaya ni Danyo. Okay. Opinyon ko sa kwento. Linawin ko lang Si Danyo, isang lihitimong aswang. 'Di ba? Kung di ako nagkakamali ng pagkakaintindi sa buong takbo ng kwento, lihitimong aswang si Danyo. Pero hindi siya ordinaryong aswang. Biniyayaan siya ng kakaibang abilidad na kaya niyang mag-utos sa mga aswang. 'Di ba? Isipin niyo itong mga ano bang tawag to, yung kadikit daw ng mga tiktik, yung abtik. 'Di ba? Takot na takot sa kanya nung nalaman yung kakayahan niya. Siguro kung ano yung mga gumagabay sa kanya. 'Di ba? Pwedeng ganun eh. Ako pakiramdam ko napakalakas na demonyo nito, yung gumagabay kay Danyo. Pero ang galing no, kasi kahit gano'n na yung gumagabay sa kanya, kahit gano'n na yung kasama niya, mabubuti pa rin yung ginagawa niya, di ba? Kasi para sa kaibigan niya pa rin ginagawa niya yung mga bagay na yun eh. So ako, sa palagay ko, nagagawa yun ni Danyo sa panig ng kaliwa. Pero pag yung gusto niyang tumulong, yung pagiging natural na ugali ng tao, na mabait, hindi nangingialam yung demonyo na yun. Di ba? So para sa akin overall, napakaganda ng kwento na to. Medyo mapapa-imagine ka talaga kung gaano katindi yung gumagabay rito kay Danyo. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.